Next up, para sa ating DXF, Yu Yu Hakusho, 30th Anniversary of Animation Edition. Meron tayo ritong Kurama or Dennis dito sa atin sa Pilipinas. So tara, buksan na natin itong malupitang figure na to. Rock and roll. So alam naman natin ang history, same goes with Hei or Vincent. So dati siyang kalaban ni Eugene sa kanyang mga unang mission bilang spirit detective, then turned ally, and then teammate niya sa Dark Tournament. So ito yung human form ni Kurama. So bilang taong lobo sa Monster Realm. So pink ang kanyang color. So itong mga karton na ganito, hindi dapat ito tinatapon kasi makakatulong yun pag nire-restock yung figure. So talaga tinatapon. Balik. As usual, walang markings. Sa figure, pero ayan, markings, authenticity check. Sa base lang talaga. Alright. But then take a closer look here kay Kurama, aka Dennis sa Pilipinas, ang kanyang iconic rose na weapon, nagiging whip. Sino kaya mananalo sa kanila na Green Bull? Check natin yung record. Nung unang nilabas, akala talaga babae yung character kasi daw merong yung dubbing issue, pero eventually na correct naman na lalaki pala talaga yung character ni Kurama. So there you go. Siyempre pa, hindi mawawala. High test. So Vincent, so si Kurama, kilala bilang Dennis dito, stands at 17 centimeters, so roughly 6 and 3/4 inches. Okay. Bago tayo magpatuloy sa video na ito, huwag kakalimutang mag-like, pindutin lang ang thumbs up icon sa baba. At syempre, mag-subscribe. Pindutin na din ang bell para hindi kayo maunahan ng mga marites. At kung sobrang nag-enjoy o meron kayong gustong isuggest, please leave a comment below. On to the show. Rock and roll. DXF, Yu Yu Hakusho, or Ghost Fighter, 30th Anniversary of Animation Edition, Kurama, or Dennis. Let's roll the montage.
Rock and roll.